Yun na, yun na. Sa mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayan mga kamba, magandang araw ulit sa inyo mga kamba. Papalaban tayo ngayon. Bago dyan mga kamba, shoutout muna tayo kay Christian Paul Espina, kay Alan Alcance ng Lipa, Batangas, kay Lito Balita ng Lipa, Batangas, kay Jumar Balita ng Lipa, Batangas, kay Gagamboy ng Tarlac City, si Pong Ramos, yan, si John Ralph Borja ng Mandaluyong, yan. Shoutout sa inyo mga kamba. Panoorin natin itong mga laban. Paglalabanin natin Salmon versus Pokemon. Yan, nalabas ko yung Salmon ha. Ayan, Salmon. Yan. Yan. Bibi Salmon yan. Nalabas ko yung Pokemon ha. Yan ang Pokemon. Laban na natin ha, sa Salmon yan ha. Yun na, yun na. Oh, naku. Nag-vlog na naman ng Salmon. Magaling itong ano, Pokemon na to. Ayaw magara, natatakot na rin yung Pokemon. Hindi malaki itong Salmon na ito, ba't takot siya. Ayaw, isang bisis lang. Tumakbo yung Salmon. Nabul niya, nabul niya, nabul niya. Habulin mo lang, habulin. Okay. Hanggang sa dulo lang walis tinting. Naluho ko na. Naluho ko na. Kinabayuhan na naman. Salbahay itong Salmon na to. Pinapabayaan yung sarili niya. Wala, pinabayaan yung sarili niya yung Salmon. Wala na. Kailangan mo siya ng Pokemon. So yun, talo mga kagamba yung Salmon. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mandaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!